Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Tuluyan na ngang pinalayas ng Senado si Tambalos Los Romualdez sa Kongreso. Akala ng taong ito kung hindi siya kayang palayasin sa kanyang pwesto dahil pinsan niya ang presidente. Ngunit dito siya nagkakamali dahil pati umano ang kanyang pinsan na si Kuting ay gusto siyang alisin sa posisyong ng Speaker of the House of Representatives. Tila ba naubos na ang mga tinaguriang kaalyado ni Tambaluslos dahil iilan na lamang ang sumusuporta sa kanya. Nakulong pa ang iba. Ganyan talaga kapag wala kang silbi at kung puro nakaw ang ginagawa mo. Wala kang posisyon sa gobyerno. Iba pang mga pol politiko isusunod na kay Tambaluslos. Kaya naman, Huwag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. ayon sa isang netizen, Why do we let these people play around with the law? To our Supreme Court, it is possible to disbar lawyers who are violating any existing laws. Inuman ng isang netizen, dapat tawagin si Tambalus Laws to shade light on the matter because his name is always mentioned for transparency purpose if he is clean. Dagdag pa ng isang netizen. Then, why the Comelec did receive the People's Initiative's documents when in fact there were irregularities from PIRMA's bylaws? The Comelec itself did an abuse of authority in their end in accepting the People's Initiative documents where no enabling law was made on behalf of PIRMA. Yes, yes uh, your honor, or, uh, Madam Chair, I just want to point out that uh, indeed the COMELEC cannot act and should never act anymore on initiative. Patay na ang initiative sa ngayon kasi as uh, stated by the Honorable Chair, there is already an injunction made by the Supreme Court. As a matter of fact, the Supreme Court said the COMELEC is permanently enjoined. Very clear ang sabi ng Supreme Court sa Santiago case. Cobelec should be permanently enjoined from entertaining or taking cognizance of any petition for initiative on amendments of the constitution until a sufficient law has been validly enacted to date there is no valid law that has been enacted therefore any act of the cobelec on matters pertaining to initiative even a review of old rules or regulations should not be made that will be ultra-virus, That will be unauthorized because there is a permanent injunction. Now there is also uh, this uh, matter of uh, right to privacy by some contributors or supporters of the initiative. I think the right to privacy cannot be invoked by these uh, supporters or contributors because they have signed as part of the initiative they were proponents they were contributors and what did they state in the uh, in the proposition that they have signed they stated among others that we fully understand the proposition which were explained to us in our own dialect and we are aware of its advantages as well as its consequences and effects as we have read the full text and contents thereof, therefore, if uh, the matter of uh, right, uh, if uh, they would be asked to uh, reveal their names as contributors, then they could not uh, escape that particular liability because they themselves admitted that they are well aware of the consequences and effects of signing a petition for this initiative. initiative, <laughs> ay pwede nang ilibing sa limot muna sapagkat marami pang dapat na ayusin ang ating mga mababatas Thank you very much marami Attorney Macca uh, for reminding mm -hmm. us that in fact an injunction is contained in the Santiago ruling yes. which we Permanent should honor to the present day Yes um, Yes uh, Attorney Abisado, what was that? Just a very quick reply from Pirma Madam Chair with all due respect to my idol Attorney Rolando Kalintal and also the good Chairman and the Commissioners of the COMELEC, it is PIRMA's constitutional right to push for people's initiative. Not even the COMELEC, with all due respect, can kill that right. And the persons, our contributors, are not proponents. So they are not covered by the signature form that was read by Attorney Makalintal. Yun lang po. Maraming salamat. Madam Chair. Yes, uh, Senator uh, Risa, please. Thank you, Madam Chair. Further to uh, Attorney Makalintal's point, uh, donors should reveal themselves. Uh, unless talagang iba ang funder, unless iba yung uh, tiga pirma. You know? So just for the record, Madam Chair, may I continue my yes, questions to Chair I, uh, Garcia? Yes, and I, would, oh so sorry, It's I would right, also Chair. like to uh, offer um the uh, Senate's protection through an executive session, perhaps or even a witness protection uh, possibility we have done this before for whistleblowers and such and we are perfectly happy to do the same for your donors thank madam chair thank you may i continue my questions to yes. chair garcia a, ah yes madam chair Mission of documents, can we uh, carry on later? Yes, Madam Chair. Thank okay, you. Okay, thank you very much. I'd just like to put this aside. Um, we thank the SEC. Your representatives are here, I believe. And um, we are given to understand that, in fact, PIRMAN no longer exists as of February 10, 2004. Is that correct? Yes, Madam Chair. Um, their certificate of registration has been revoked since February 10, 2004. So, uh when was this in fact registered? Um, the uh, PIRMA was registered uh, or incorporated on March 12, 1997, Madam Chair. So, from 1997 to uh, to the date that you revoked their incorporation in 2004, I understand that uh, the uh, regulatory requirements, the documents that are uh, reportorial requirements uh, were not submitted. is that correct? and for that reason, you therefore uh, revoke its uh, incorporation. yes, madam chair. Uh, since the time of their incorporation, they have not submitted any reportorial requirements with the sec based on our records. Um, who do you have as the directors of this uh, corporation, please? yes, um, you have uh, uh, madam mr. pedrosa, i understand. Policarpio. is that what, am i reading properly y here? Y yes, madam chair. Uh, mr. alberto pedrosa, mr. alfonso policarpio, yes. Miss elisa salapantan, mr. horacio montefrio, and Miss carmen pedrosa. yes, and uh, they have never uh, reported. Or updated their documents with the SEC? Yes, Madam Chair. What we only have uh, are their uh, articles of incorporation and bylaws that they submitted at the time of their incorporation. The name of Mr. Noel Onyate does not occur? None, Madam Chair, at the time of their incorporation. The name of uh, the uh, attorney, Anthony Abad, does not occur? None, Madam Chair. Nor is Council, Ghana Incorporated, Ghana and Partners um, in any of the listings. Is that correct? Yes, Madam Chair, none. I understand. Okay, thank you very much. Uh, Mr. Onyate, please, and the rest who uh, have come as representatives of PIRMA, um, what is your participation in this non existent corporation? Madam Chair, with regards to the uh, corporate registration of Pirma, may we inform the committee that we made submissions in the online portal of the SEC, updating the email and the contact persons. And after that, we are expecting a reply, hopefully uh, giving us a schedule. It was made through an email uh, memorandum circular 28 submission port portal. Kailan nga february just this february madam chair so pagkatapos lang ng hearing kasi yes yes madam chair Seladori. because it took time for mr onyate to speak with his uh, former associates in Pirma and we are as soon as we are given But the go signal you with are the going assessment, to update the website of a corporation that has not been in existence for 20 years You are correct Madam Chair but the process Wala na is to. Na to. The process is Madam Chair Wala we submit 20 anos na. Ano pang natin dito? That will lead to the filing of a petition for reinstatement once we were able to comply with the requirements and the payment of the penalties. That is our expectation from the SEC, Madam Chair, based on the rules of the SEC. Thank you. Kama Pagkatapos ng dalawang dekada na hindi nagsasubmit ng anumang papel, buhay pa yung korporasyon? Ma'am, the proper process is they should have filed a petition to lift the order of revocation and not uh, submit any uh, uh, the the uh, the compliance for MC28. That was been mentioning by Attorney Avisado. So, because Attorney Avisado, I think the SEC is questioning your legal competence. Um, no, <laughs> Madam Chair, we cannot file a petition for reinstatement unless we update through this portal online submissions from sa si SEC. So, we started updating. The next stage would be to submit the names, the new. Directors of uh, PIRMA. You should be warned. Uh, huwag mo tuturoan ng SEC ng trabaho nila. Baka ah, mas matroble tayo nito. Ah, hindi po. Na, never Baka ilibing na Chair. yung PIRMA na yan. Hindi Matay po. na nga. Nagihintay nga ho kami. Nakikiusap kami. Nagihintay kami na hopefully mapagbigyan at mabigyan kami ng assessment of the penalties which would allow us, once we pay, which would allow us to file a petition for reinstatement. Madam yung Chair? Madam Chair? Yes, oh, then, naguguluhan lang ako ako, Atty. Abisada, <laughs> dun sa timeline nyo eh. Nag-initiate kayo ng uh, People's Initiative, pero hindi pa pala ayos yung documentation ng pirma nyo. Di ba dapat nag do diligence muna kayo kung talagang uh, may entity na pirma? Eh baka naman last minute lang to, pahabol. Eh, may nakaalala na may pirma dati. At saka, kinalagkad na lang si Mr. Onyate na napakabait eh, nag-volunteer na rin. Diba, Madam Ganun Chair, so, ba yun? if peer does gulo, not... Eh, but walang papel, eh? If walang, walang korporasyon, walang papel, walang resibo, ano ba to? Lahat ka babalagan? so, ang tanong, if peer does not exist, it does not exist dahil wala na, uh, revoked na siya by the SEC. So, sino yung entity na nag-initiate na itong People's Initiative? Madam Chair, uh, Senator bina to answer your question, totoo po yung, uh, uh, yung observations ninyo. When we checked the status of PIRMA, uh, we knew na canceled na po yung registration. And we also knew that it would take a while bago po kami makapag-file ng petition for reinstatement. When we checked the rules, We Kaya found na, out that for purposes of a PI, Senator uh, Marcos, yes, it's only a registered voter that is required to to file for people's initiative, and we are hoping by the time we file the petition. baka nga po umabot na kami doon sa part na makapagbayad na ho kami ng... Hindi sana hindi uh, na ninyo ginamit yung pirma. Yung mga individual names na lang ang dinatag. People naman ito eh. Basta may tao doon na nakapirma, ayos na yon. Ba't pa kinaladkad yung pirma? Bakit ginamit-gamit pa itong kalansay na korporasyon na patay na? We understand your observation, uh, Madam Chair. Advocacy ho kasi ni Mr. Onyate ang firmang started minute it 1997. Lang, parang nakalagkad na lang 'to ng uh, ng uh, last minute para may muka, para may pangalan, gano'n ba yun? Ay, hindi kasi po. Ang Onyate niyo can answer Madam Chair. Hindi kasi parang parang uh, parang nahuli lahat ng dokumento, hindi pa incorporated, biglaan 'to. Sino ba at bakit kayo nagmamadali? Sabi mo nga, dapat nagpetisyon pa. Dapat nag-ayos muna sa SEC. Dapat nagsabit na sang katutak na dokumento para ma-revive yung korporasyon. Bakit minadali? Madam Chair, hindi po kami nagmadali. In fact, we want to clarify. Wala kami kaming deadline. Our deadline is once we reach the minimum required by the COMELEC. Ma Madam Pre Chair? May deadline po kayo ha yung uh, January 32 pm ah nakalampas na kay na committee okay pwede, pwede matanong Bina lang po yung Comelec? Like, kasi di ba uh, ilang percent na po yung nag-submit ng 3% based on the submitted certification that we submitted to this committee madam chair uh, 211 po na legislative district out of the 253 and legislative district and out of districts. and that 211 peer ma yung nag, yung nag-submit ah uh, yung wala po kaming alam, Madam Chair, kung pirma yun sapagkat uh, sa bawat municipal election officers and city election officers, Madam Chair, uh, may nagdadala po. And then, of course, yung uh, yung proponent o yung tao ng proponent kasama na po yung pangalan na na po doon sa mismong uh, signature sheets at saka signature so, form. So Pero, Chair, ang tanong, <coughs> dahil doon sa Davao, sinabi po ng election officer na ang nagbigay daw yung mga abogado ng pirma. Tapos inako naman ng abogado ng pirma, sila daw yung legal counsel ng pirma. So, ano ang nire represent ng Gana Abisado? Nalilito na ako dito. Madam Since non existent nga oh. Senator yes. Binay. Ma Chair Garcia, is it possible for you to submit to the committee the yung 211 kung sino yung nag-submit? Yes, Madam Chair, the the certifications, all the certifications uh, were submitted to this uh, committee. Nandun din po yung mga names kung sino ang nagpa-receive sa Commission on Elections sa bawat local comelec namin. Yes, thank you very much, Chairman Garcia. We will await Madam that Chair. submission as well. Yes, Senator Risa. Um, since uh, Chair Garcia is on board again, if I could ask my next question to him. Yes, okay. uh, uh, hi -hi ma'am. For the last, uh, uh, the last documentary submission yes, uh, from the past uh, hearing, and that was for the BIR to submit uh, what they have, whatever they had on record. And uh, Apparently nothing is on record. Perhaps you can help us with Mr. Onyate's ITR, baan nandon sa kanyang uh, gastusin, ma'am. If uh, they cannot provide with, uh, provide us the names of the donors, we can search for the uh, information um, asked by the committee. Si Mr. Onyate naman narito at uh, bumbu naman yung pangalanya. Bakal naman matulungan niyo kami sa kanyang uh, mga gastusin. Um, unfortunately, ma'am, kasi meron tayong ano po, yung Section 270 under the tax code. Uh, we can be, the BIR can be penalized if we share any information um, in any returns filed by a taxpayer po. Okay. Uh, so, uh, so Unless may consent po na willing sila po na... Ayan ang hihingi natin kay Mr. Onyate. Okay, ma'am. Oh, sige, salamat. Palibasa siya na rin na nag-volunteer. Baka tuloy-tuloy na niya i-volunteer. Maraming salamat po. Senator Risa, please. Kaya manak, Madam Chair. Uh, back to Chair Garcia po. Uh, sinabi niyo po nung nandito kayo nung unang hearing na ang daming issues sa uh, fake PI na to uh, at hindi nyo po alam paano i address address uh, Klarong-klaro yung dahilan, kulang ng enabling law at inamin nyo mismo na kulang din yung rules, kaya po ninyo isinuspinde yung pag-apply noon, paggamit noon. So, tama po ba, Chair Garcia, sa ngayon na wala ngang batas para habulin ng COMELEC yung mga bumibili ng pirma di umano para sa people's initiative. Madam Chair, yes, uh, dun, during our last uh, hearing before the hearing in Davao, the COMELEC said that uh, if we are going to read the Omnibus Election Code po, lumalabas po Madam Chair na wala pa po tayong pumapasok na election period at dahil po wala pa election period, wala pa po yung kapangyarihan ng COMELEC to punish for violation of uh, the election law. Ngayon po ang pinakamalapit po na nakikita natin na violation kung sakaling gumamit ng public fund ay ang Republic Act 3019 ng ating pong Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ang Republic Act 6730 ng Ethical Standard for Government Officials and Employees, ang Revised Penal Code yung pong ating malversation of public fund and uh, and such other provision of the Omnibus Election Code. At maaari po sa kung sakaling magkakaroon ng legislation, maisama po na maging kapangyarihan ng COMELEC Uh, yung pong pag-punish naman ng acts committed uh, katulad po dito sa people's initiative because there is a principle in law that there, there is no crime if there is no law punishing it. There, ang tawag po natin doon ay nullium crimen nullia pina sine lege. If there is no crime there there is no so that act cannot be punished if there is no law. Yung po yung hinihintay po ng congressional election. Hindi po nakasama Madam Chair yung mga sig yung pag paghingi ng pagkuha ng signatures in a uh, firma petition o pagkuha ng mga uh, pirma in a PI for monetary consideration yung pag pagbayad para dito o pagbili ng pirma ng ating mga mamamayan Tama po akutante. kayo Madam Chair Tama And kayo. yung sinabi nyo nga po Chair na kung walang ah, sorry kung may maipasa na ang uh, legislature So sinasabi nyo po na yun nga mismo ang trabaho namin sa legislature. Gumawa ng batas na susundin naman o ipatutupad naman ng isang constitutional body tulad ng COMELEC. Tama po, Madam Chair. At yun po yung ng kung bakit mukhang kakailanganin din po ng amendment talaga ng Republic Act 6735. Salamat, uh, Chair. At ang, kung ganon yung trabaho namin, gumawa ng batas na kay kayo ang magpapatupad. So ang trabaho nyo naman ng COMELEC, is to administer and enforce election laws, not at any time to create them out of thin air. Tama po, Madam Chair. And yun po yung kadahilanan kung bakit uh, yung po mga kakulangan sa aming pong guidelines ay hindi namin basta pwedeng mag-ilagay kahit pasabihin natin for specific specificity purposes sapagkat we cannot uh, rise above the source. So dapat po muna mayroong batas na um, magpapatupad, na ipapatupad po ng Commission on Elections. Opo. So ang isang uh, lupa ng guidelines ng COMELEC ay hindi katumbas ng isang batas. Sabi nyo nga po, guidelines cannot rise above their source. Isang batas, lalo na kung wala pang source, kung wala pang sapat na batas na sabi nyo nga po, kami po sa lehislatura ang maglilikha noon. Tama po kay Madam Chair, yung po yung kadahilan na pulot dulo ng suspension ng komisyon ng rules at lahat ng proceedings patungkol sa People's Initiative. Maraming salamat sa inyong panunood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay!